At tiko siyarot karas kaya kami sira ya. Magbigyan ka, grabe. Wah. I-upload ako kay YouTube. Post ka ba pandang? John! Maragol kan dili. Amang. Bayang Amiras ka Amerika kanyan. Lawa around the world yan. Kaya ba mo kayo sini mo? Oh. Basta pinabot na magkano ako. karas kaya ka masisira eh. Karas kaya tutok nang ya.